Okay, so good morning once again. Our topic for today is we started from the very beginning of the PHP. So, of course, when we say PHP, it is one of the most popular server-side scripting languages used for web development. It is originally known as Personal Homepage, created in 1991 by Rasmus Lerdorp, but it was changed to Hypertext Preprocessor. So PHP is free to use provided that the computer has a web server that supports PHP. PHP file contains HTML tags, of course, and scripts or JavaScripting with extension name of .php. So kung tayo nagsisave ng sa HTML ng .htm or .html, sa CSS o sa cascading style, nagsisave tayo ng .css. So sa PHP po, pag nag-save na tayo, .php. Okay? And it can be run in any browser. So pwede siya sa Google Chrome, pwede siya sa Mozilla Firefox, pwede siya sa yung bago ng Internet Explorer. Ano nga yung bago ng Internet Explorer? Microsoft Edge, no? And others, no? PHP files can also run in different platforms like pwedeng running siya sa Windows, pwede siya sa Linux, pwede siya sa Unix and others. And support many different types of databases. So pwede siya sa MySQL, MS SQL, Oracle, and any other database available. PHP is a server-side scripting language that is embedded in HTML. Okay? So that's why in your web programming, Web 1, no, Web System Technologies 1, so nagpakadalubhasa tayo sa HTML. It is used to manage dynamic content. Okay? Databases, session tracking, even build entire e-commerce site. It is integrated with a number of popular databases. So, as I mentioned, MySQL, MS SQL, PostgreSQL or PostgreSQL, Sybase also, Informex, and Microsoft SQL Server. What are the common use of PHP? Of course, in PHP, it performs system functions. So from files on a system, it can create, open, read, write, and close them. It can handle forms like gather data from files, save data to a file, through email, send data, return data to the user. It can add, delete, modified elements within your database through PHP. You can access cookies, of course, variables, and set cookies. It can restrict user to access some pages of your website, and it can encrypt data. So again, PHP is embedded in HTML. So you could have a file that contains almost no HTML, but usually it's a mixture. That means that in among your normal HTML or XHTML, if you're cutting edge, you'll have PHP statement. So, tools to build. Ano ba yung mga tools na gagamitin para makapag-build tayo ng PHP? Siyempre, number one, programming editor. So, this is needed in creating the codes in PHP. So, most commonly, we are using Notepad, Notepad++, or kaya Dreamweaver. Another tools, integrated development editor. So features programming editor, yung debugging, previewing, testing, file transfer protocol, project management, katulad ng Send, Front Page, Dreamweaver, and others. We need also to have a browser. So that is used to run any PHP files. Example are Google Chrome, Internet Explorer, or Microsoft Edge, Mozilla Firefox, Opera, and others. Now, how to start a PHP? Okay, so i-demonstrate ulit natin. So, siyempre, kailangan ko mag-share ng screen.
bago tayo makapag-share ng bago tayo makapag-install, syempre kailangan muna na bago tayo makagamit ng PHP, so kailangan natin muna install yung software. So syempre dapat mayroon kayong Apache sa inyong computer. Make sure to disable IIS, no? If you are using Apache to avoid conflict with Apache, okay? Install PHP and MySQL. Okay? So aside from the thing mentioned, users can simply download WAMP. Ano yung WAMP? Windows, Apache, MySQL, and PHP. Or SAMP. Yun ang gagamitin natin ngayon, SAMP. Ang SAMP naman po is for Windows platform. Pag sinabing SAMP, cross-platform yung X. No? Pero ang AMP doon, siyempre Apache, MySQL, and PHP. Or kaya, LAMP. Yung LAMP naman hindi ilaw ha. That is Linux, Apache, MySQL, and PHP for Linux platform. So kung ang ginagamit nyo ngayon na laptop or computer ay Linux ang operating system, so dapat ang i-download ninyo ay LAMP. Ang inyong i-install sa inyong PC ay LAMP. Kung kayo na may Windows, XAMPP. Okay? Or WAMP. Pwede ang WAMP, pwede ang XAMPP kapag Windows. So kapag na-install na natin yung XAMPP or kaya yung WAMP, automatic, okay, kapag na-install na natin yung XAMPP o kaya yung WAMP, automatic po yan. So punta lang tayo dito sa ating Sir, morning, sir. So kahit sa anong 'di ba, drive C halimbawa. So yan, punta kayo ng local disk C kapag na-install niyo na yung XAMPP or WAMP. Kung makikita niyo po dito, mayroon tayo ditong XAMPP. Nakikita niyo ba screen ko? Opo, sir. Nakikita po? Yes, Doc. Lo, di ko marinig sinasabi niyo. Opo, Doc. Okay. Nagtatagalog na ako ha para magkaintindihan tayo. Now, kapag na-install ko na yung XAMPP, syempre do-double click ko yung XAMPP. Pag na-double click ko, ito yung mga laman na folder sa loob ng XAMPP. Diba? So, ang gagawin natin, i-click-click natin yung pinaka-SAMP control. Sa babang baba, andun po yung SAMP control. Sorry ha. Yan. So, double click ko lang po yung SAMP control. See to it na mag-i-install kayo ha. Downloadable naman yan for free. So, medyo matagal lang. So, wait natin ha. Anong nangyayari? Ang dami ko na naka-open na SAMP control. Ano sabi dito? Minsan kasi pag may conflict, di ba? Sabi ko kanina, baka naka-open yung IIS ko kaya may conflict. So, kailangan ma-check natin yon. Ayun. Ito na po yung ating SAMP control. Share ko ulit, baka din nyo nakikita. Yan. So, ito yung ating SAMP control. So, nakikita nyo po ang version ko ay version 3.2.2. Now, dito po sa ating module service ng SAMP control panel, meron tayo ditong Apache, MySQL, FileZilla, Mercury at saka Tomcat. Kapag ang gagamitin pa lang po natin ay pure displaying, i-click mo lang yung Apache. Nakikita nyo na lahat yan naka-start. Ibig sabihin, naka-off pa yan. Kapag click natin yung start, katulad ito, i-click natin Apache. Ayan, nakalagay po stop. Ibig sabihin running siya.
Pag tinapat nyo, makikita nyo yan, oh. Ayan, oh, PIDs, ayan. Ports, 80 something. Then, syempre, kung kayo po ay may database na, i-click nyo po yung start ng database, yung may SQL. Makikita nyo po dyan, stop, stop. Ibig sabihin, running na po ang Apache natin yan naka-light green. Ang MySQL naka-light green, running na siya. Kailangan nyo munang i-run yung dalawang yan bago tayo makapag-compile mamaya ng PHP code natin. So, huwag nyo i-close, i-minimize nyo lang. Yan. Then sabi natin kanina, balikan natin yung folder. Kapag magsisave ka naman ng files, dito mo lagi siya ilalagay sa localhost. htdoc. Ayan, htdoc. Diyan ka magawa ng folder mo. Para diyan ka lagi magsisave. Okay, so katulad niyan, bakit may chat ako dito? Okay, so church. Ayan, mga website na ginawa yan eh. So ito, melo_php yung file name ko. Okay, melo_php. For example. Yan ang ginawa ko for example na, anong tawag dito? Ito yung gawa natin last time eh. Oh. Folder, yung melo_php. So mag-create ka ng folder dyan sa loob ng htdoc or kaya naman dyan ka na diretso mag-save. Wala namang problema. Okay? Now, sabi natin, anong gagamitin natin para tayo makapag-codes? Siyempre, ang gagamitin natin ay Notepad or Notepad++. Ako, Notepad++ ang gamit ko. So, pag nag-open ka Notepad++, file nyo ka lang. Yan. Example number 1. So, syempre, sabi nga natin, combination siya ng HTML. Tapos, syempre, gagana rin dyan yung H1, yung header. Of a PHP file. Tapos, close natin yung H1. Tapos, ang pinaka-opening tag ng PHP, ito po, no? Less than, question mark, then PHP. Then, ang ginagamit natin para makapag-display, echo. Welcome to PHP programming. Yan. Tapos close, double quotation, semicolon. Then, ang close natin ng HTML, ganyan lang po. Question mark, then greater than. Then, syempre, kailangan natin i-close yung body. Di ba? Yung body na inopen natin sa HTML. Then, i-close natin yung HTML. Sorry. Now, so ngayon, magsisave na tayo. Okay? So, file, save as. Katulad na sinabi ko, hanapin natin yung folder na ginawa natin. Sige, sa WebTech na lang ulit tayo mag-save. Gawin natin sample1.php. Okay? Pero yung sa save as type, dapat palitan nyo yan ng all types. So, ang file name natin, sample1.php. So, i-save na natin, ha? Now, para makarun ako ng aking PHP file, kailangan ko ng web browser. So, halimbawa, ginamit ko yung Google Chrome. Okay, so para ma-run natin, localhost /webtech ang ating extension name, ang ating username. Ang ating folder ay webtech. Ang ating file name ay sample1.php. Then press enter mo lang. Yan na po yung output natin. This is an example of PHP file. Welcome to PHP programming. Huwag kalimutan ha, anong ginagamit para ma-run? Again,
Kaya po ina-advise na doon kayo mag-save sa htdoc para direct na pag kayo nag-run. Agad type nyo na localhost / webtech yung pangalan ng folder nyo. Depende sa folder nyo syempre. Then slash pangalan ng inyong file name. So ayan na po yan. Ang una nating sample. Okay. Now, balik tayo sa coding. Sana yung notepad ko. So, file new ulit tayo. File new. So, this time, gagawin naman natin yung, halimbawa, tingnan natin kung ano ha, pure PHP tayo. Yan, opening. Ipapasok naman natin ang PHP, ang HTML sa loob ng PHP. Di ba ang ginagawa natin kanina? Ang HTML, nasa loob niya si PHP. So this time, balik na rin natin. Nasa loob naman ni PHP si HTML. Okay? At pwede rin po yun. Huwag niyo kalimutan na semicolon na sa PHP ha. Yung H1 kanina. Siyempre, closing tag ng H1, semicolon. Din echo. Yung BR, pag ipapasok natin, ganyan din lang naman siya, BR. Double C, semicolon. Siyempre, kung inopen natin yung body, so kailangan natin i-close yung echo at saka ano. Lagyan mo lang ng closing tag. Yan. So, then may semicolon. Then, syempre, i-close na natin si PHP. Diba? Ang close natin, question mark. Tas yan. So, actually, in this example, HTML tags were written inside PHP codes. Okay? And notice that every HTML tags are enclosed with echo command. This is necessary to recognize the HTML tags in PHP files. Okay? So, syempre, file save tayo. O save as, I mean. So, kanina, ang file name natin ay sample1. So, gawin natin sample2 naman to. Syempre, huwag kalimutan, all types. Then save. So, na-save na natin. So, ang gagawin na natin, ano to? Ayan. Ang sunod na gagawin natin, i-run. Di-open tayo ulit ng web browser. Tapos kanina, sample 1 to, di ba? Palitan mo lang nanto yung 1 as enter mo na. So, ayan na po yung output mo. Anong gusto kong ipaintindi sa inyo dito? Sa unang activity, sa unang sample, inirara natin na ang PHP code ay nasa loob ng HTML. Dito sa pangalawang example, baliktad. So ang HTML naman ang nasa loob ng PHP codes. Okay, that is also possible. Okay, activity number 3, balik tayo sa Notepad. So syempre, file new tayo. So syempre, PHP pa ulit. Bayan, kamay ko ayaw gumalaw ah. Ayan, Tagalog na Tagalog na ako ha. Baka di pa tayo nagkakaintindihan. HTML, double quotation, semicolon. Huwag kalimutan yon. O kaya naman, huwag nyo nang lagyan ng semicolon. Tuloy-tuloy lang kayo. Sa dulo kayo maglalagay. Pwede rin to. Gawin natin to. So, body.
Closing tag ng body, closing tag ng HTML. Then, saka kayo maglalagay dyan ng double quotation, then semicolon. Another way around. O, pakita ko sa inyo ha. Kanina ang ginawa natin, ayan, nasa loob ni PHP ito. Nung pangalawa, ang ginawa natin, inilabas natin, pinasok naman natin sa loob ni PHP si HTML. Pero kada line, meron tayong double quotation, semicolon, double quotation, semicolon, double quotation, semicolon, kabilaan. Pero pwede rin yung ganito. Okay? So, sa echo, isa lang echo natin, pero sunod-sunod na HTML. Tapos sa dulo ka na magdo-double quotation, then semicolon. Saka mo i-close si PHP. Okay, nakita niyo yung kaibahan ha? Save as. So this time, sample 3 na tayo. .php. Huwag kalimutan, all files or all types, save. Ay, sorry, mali spelling ko ng body. Minsan, double check natin yung ano kasi pag meron tayo na misspelled, hindi na siya magra-run. Okay, so, ano natin yung 3. Pagka nagkaroon naman tayo ng error, edi double check na lang natin. Ayun. Na ano napansin nyo, same output. O ibig sabihin, ibig lang sabihin po niyan, i-close ko lang yung iba para tayo maano. Dami na eh. Naka-open. Okay. Ang ibig sabihin, ito man po, kada isang line, lagyan natin ng echo, double quotation, semicolon, lahat po, o kaya naman, lagyan natin sa unahan ng echo, din tapos yung HTML, sa dulo yung closing, at saka closing ng PHP is still running. The same pa rin yung output. Magkakaibang style, pero the same yung output. Okay? So, ika-copy paste ko yun mamaya, send ko sa group natin. So, again, anong gusto ko ipaintindi sa inyo doon? As you may or may not have noticed in the above example, there was a semicolon after the line of PHP code. The semicolon signifies the end of the PHP statement that should never be forgotten. So, if we have repeated our hello student code several times, then we would need to place a semicolon at the end of each statement. Okay, so example number 4. So, siyempre, new ulit tayo. Okay, so this time, gagamit tayo ng comment statement. Pag sinabing comment statement, ini-ignore siya ni compiler pag iniran mo na siya. Example of comment statement. Ayan. Para lang makita nyo, ay gumamit na tayo ng panibagong command. So, slash. So, HTML. Siyempre, nandyan si head. Nandyan si title para medyo gumanda naman yung ano natin. PHP comment. Or comment lang, kasi isa lang naman. Then, closing ng title. Then, closing ng head. Diba yan naman yung ginagawa natin sa HTML lagi? Tapos, syempre, lagyan natin ng body, BG color. BG color. Ang all-time favorite ni Doc, yellow or kaya cyan. So, this time, cyan muna tayo. Yan. Tapos, saka pa tayo mag-open ng PHP. Sorry, nalimutan ko yung question mark, PHP. Hindi nyo pwedeng ano ha, tas echo, double quotation, hello, my handsome students. Handsome ha? Students. Tas double quotation, semicolon. Para bumaba yan, lalagyan natin siya ng BR. Diba? Bago tayo mag-double quotation, semicolon. So, masipag si Doc, kaya copy-paste. Masipag si Doc, kaya copy-paste.
So halimbawa, 1, 2, 3, 4, apat na line. Edit na lang ako, di ba? So halimbawa, next slide natin. How are you today? Yan. Ang pangatlo natin, dahil pumasok kayo ngayon, sasabihin ko, nice to see you. Yan. Siyempre, medyo may pang ano, na mahalaga rin sa English yung mga question mark na yan at saka yung mga exclamation point. Then, sasabihin ko dito, welcome to PHP Programming. Ayan. Tapos, syempre, i-close ko si PHP, di ba? Yan. Then, i-close natin si body. This time, ako makikita ninyo, nasa loob na naman ni HTML si PHP. So again, open naman tayo dyan kung anong mas preferred nyo. No? Sa pag-embed nyo kay HTML kay PHP. Gusto nyo ba si PHP ang naka-embed kay HTML o si HTML ang naka-embed kay PHP? So PHP to HTML, HTML to PHP. Diskarte nyo na po yan. Kayo nang bahala. Kaya nga po as programmer, we need to consider our artistic. No? Because again, in programming, we need to consider the arts and science of programming. Okay? So, this time, save naman natin. So, sample 4 na to, no? Baka ma-save nyo agad, ha? Napatungan nyo yung previous file name. Edit na lang. Okay? All types, save. So, ayan na. Nandyan na, ha? I-double check natin. Napapansin nyo yung HTML naka-blue. Ibig sabihin, tama yung code. Ayan. Napansin niyo dun sa sayan, ano nangyari? May dash kasi tayo. Okay? Dapat yan ay equal. Okay? BG color is equal to sayan. Kanina minus nalagay natin. Okay? So pag may inedit, file save lang. Kasi na-save na natin siya kanina. Then punta na naman ako sa aking web browser. Palitan ko yung 3 ng 4. Then press enter. Ayan na po siya. Okay, so ano nakapangalan doon sa taas? Ayun, no, pinakapangalan, PHP comment. Kasi yung ating, sa code natin, bakit di gumana ang ating ano? Hindi gumana yung ating tags, yung ano natin. So balikan ko yung code, ha. I-try nga natin. Kung ayaw niyang gumana, i-try natin to. Okay, file save tayo. Kasi dapat di siya binabasa. Okay? Kaso nagdi-display siya. Wait lang. Minsan kasi dumidepende rin niya sa ano, no? Sa ano natin. Dapat kasi si PHP, si ganun po na ginamit natin, nasa loob ni PHP yon. So, sabihin, dapat ito po ay nasa loob ni PHP. Ay, hindi pala nakashare, ano? Wait lang, share natin. Para makita nyo kung saan ko inilagay ulit. So, dapat, yung PHP, nakikita nyo na, no? So, tanggalin nyo to dito. Dapat nasa loob siya ni PHP. Ayan, dyan. So, gamitin mo natin yung nauna kanina. Tanggalin mo na. Ito kasi pang maramihan eh. Pag marami kang nilagay, maraming lines yan, yung ginagamit, slash, asterisk, sa dulo, asterisk, slash. Pero kapag isang line lang, ito lang po, 2 backslash na. So, file save. So, balik tayo dito. Enter natin. Ayun.
Napansin nyo, din na natin nakikita yung si comment, example of comment statement. Kasi nga po, kanina nalagay natin sa labas ng codes. Dapat nasa loob siya ni PHP para mabasa na yung kanyang comment statement. Okay? Basic na basic yan. Kaya alam ko makukuha nyo naman yan. Okay, so what will be our assignment for this what you're going to do is to create a personal information about yourself. Nag-start ako sa from the very beginning all about yourself na gagamitan nyo ng PHP code. Pag iniran ko, katulad nito, halimbawa, lalabas dyan name, Marmelo Abante, address, yung ganon. Ha? So pag dinisplay ko dyan, bahala na kayo sa kulay na gusto nyo. Okay? So I think that's it for today. So we start from the very beginning of the PHP. So ano natutunan nyo ngayon? Diba? Alam nyo na kung ano yung basic PHP. Natutunan nyo na familiar kayo dun sa tool requirements. Diba? Kailangan ng web browser, kailangan ng Notepad, kailangan yung i-run yung kanyang sum control. I-start nyo dapat yung kanyang Apache at saka may SQL kapag may database na po siya. Then tapos para makapag-run, kailangan nyo ng browser. Okay? So again, ano pa natutunan natin ngayon? Na dapat, na possibly, na si PHP nasa loob ni HTML. Pero possible din naman na si HTML nasa loob naman ni PHP. And that's it for today. Thank you for attending the class. Good morning. Don't forget to send your output until next week. Okay? So that's it and good morning, everyone.